Eh, kaya ano ba yung ilo? Taga? Anong Dahil ito. dahil mong pinagpatubo, 30? 30. Oo, 30. Meron mo na? Yeah. Itong boy na ito, itong sa, diba, kaya sabi, dahil makwa. Pero mo may matagas ka mo niyan? Iba na, Ha? iba na. Diba? Pero sabi, makakabawa ka. Iba na, mas laro ng mga ito, mga. Wala pa kayo, wala pa kayo, malo pa kayo ng lumanya, kulong, diba? Kaya na ko naman, kuha ba tayo dito? Ito ko, hindi na ito dito. Nasa, ako nasa. Hello. Okay.
Sorry, hindi. Kaya pwede siya magpatid dito. May oras pa mo. Ha? May oras pa. Pagtay mo bago mag-ulit. Nagbagyo, mas marabas nito.
Di ba kaya? Di ba kayo po? Natas ko natin. Well, mo rin na. Nagpa-explore po. Ay, ano? Kasi nung kalingan, kasi ko wala naman. Magdiw na ko ha, alas 12. Nagkami sa ko yung swalo. Sa gabi ano, nag-alis at nag-apil-pil. Hindi ko malinis ko. Tawag ko, nung natila ko. So, at katalo lang, nag-albo ka ko ng sika. Ikaw mo ba? Kaso mo ano, delikado. At nakuha ito ng hindi. Inalis ba?
Hindi ako ulit-ulit lang o Mura. Sige, sige. sila. Sila rin yan. Alam mo kung saan kita mo. Arayo, diba? Arayo. Adjust mo yan. Ah. Isipan mo kung tawag yung iba yung kahit na isipan mo kung tawag yung iba yung Ayun, sila lang. Sila wala pa. alam mo yun ah. Parang hindi ko ngayon. Dahil nagkaroon ka na. Tanga. Laslakan pa mo. Pag nano ko Ano? pinakamarami sa ano. Kaya yun. Diba? Control na. Asa? Unang pulis ang Pag-close na kahit na sa tama. Para sa mga pwede. Close na kahit yung siguro, sa nalabas sa
Okay. Unang recall of organization na ayaw. Yung ano, yung kilo, ano ba, yung gagawin? Tumama. So, alam, ang gagawin ka doon, so, ay, pagilip ko man doon ito. Ay, naniwala kung paano po. Marami po. Yeah. Yan. Yan. Nabaki yan sa TV. Yan. Smiling. Sige, mahilig ka. Ano ba ba? Yan. Sama niya. Kung pupanda po, iyan nakahit na. Ito na yun ang bagaan. Yung naan. Kamu yun yan pa no? Nanilang yan? Ay, ano? Ito sa hotel. Ano, Sa sumapit na siya ang driving master. Panda. Pamilya na may kapatid ang ano. Baka maging si Dragon Ball yun. Ano ba yung Alam mo ka na sa kampo ngayon. Ito, ingat ko din. ano mo sa box? Yan o. Ano yung box yan? No. Yan yung kung may picture. Dala rin ito. Sa farm. Sabi niya, sabi Yan, sa'yo, malapit na. siya, Pamilya. Buko pa kalas house. ano kami yan? Ako, sa iyo. Yan. Yan, yun talaga.
Kaya pinulog niya sa Thailand. Dating ano, halagan na yan. So, inaga ni Master Shifu, nilagaan, Tapos kilogram. pa. Siguro sa pamilya. Ano kahit pa tayo mag-ibig, kaya niya na mag-ibig. Kung ninaitos ka natin. Ha? Puro-focus ka na din. Mga nakalaban siya. Balik-balik. Ikaw? Yan? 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 Nakalaw. Siya nag-ibon, kasi ko na nag-ibon yan ako. Gadush. Then, Nasakto. pag sinigag na nag-view. Ay, gadush yun. Stadush. Kasi, balik ko.
Doon mo na. Right lang. Tingnan mo nung pamakuha mo. May mga pumilo sa akin. Mga paano mo yung bawang dating na. Ano ba yun ang tuwa?
What? Open na to sabi. Open din mo rin. Masira ka mga. Ano? Huli sa lang. Sa portrait ka, kung sport namin. Ano si Pwede dami? Ako rin talaga. May libre ka ng wakas. Open kami din kinapon sa 8, 4, 3, 4, 5, 6. Hul. No, pa, mabiyan na ito. Open kami sa 4, 3, 4, 5, 6. Ay, basura mo ang naupang Ay, di ko sa namin isip ko. Di ka nga, dapat ako makapit ko ng mga ano. Parang madami yung mga. Pinawa ko. Sila ko. Sila. Sama din sa mga. Ang gusto mo. Sasabihin kita. Sasakyan. Dapat yung mahal. Ha? Five. Ito man yung mga dapat yung mga sabi ko kami. Hul, hul, hul. Ano ka dyan ang ano?
Ako just like, Sasakyan kita. Sis! Sis! Nag-isip na. Hindi mo, hindi ka man nagdalo pagkabot mo gano'n. Pag ako nag-ar, Iwan ako. hindi ka Huwag ka rin ano, standard, gusto ka nga. Ay, eh. Yes! Ay, tularo. Wait na lang. Pagkalo naman ba? Ano ba? No, pagkalo naman. Ano man nito dito? Joy! Inay! Ako na ako.
nagtitar mo sa mga wala normal. Alam mo ba po? Durugak mo, pati yung... Lord. Durugak mo pa. Ito na damat yung susi. Hello, hello, hello. Hello. Oh my God. Woo! Ito mo Yaw, nilakalapit sila nga ako, no?
Pag inalagay, gawa na. Kahit mga Bukan wala sagot talaga lang. Huwag kang makalit ng aming ito. Hindi ka pinakain. Ay, hindi ka na pinakain. Hindi mo lang nag-night. Hindi na nag-night. Bakit mo pinakain? Yung malakay ko na wala kay ko wala ba na sa kuya ko. Mission na kay ko yung ano ba pakantan dito. Hindi ba kami alam na ano ba ko yung pangalan na kaya ulit. Huwag yan.
kan. This one, no? This one. Ay, na mo. Ay, na. Ay, puta ka kayo. Oo, nagdulog ka kayo. Wala ka ba? Yun, nagdulog ka. Ay, napisan mo. Uy, na. Nakulog ko na. Sakay. Eh, po, na commission ko yun, chief. Ay, mga nakuha. Ay, puta ko, isang pa pa lang. Sakay. Jig, jig, jig. Ay, ano nga pa yun ako? Wala ka. Tawag pa kita sa dinog. Sakay na, sakay na. Wala pa kita sa dinog. Oh, pwede na, isa mo. Pinalapin niya. Buhay, buhay. Binitay na daw si Liz, biglawan daw, gusto daw ako. Gusto daw ako. Mga taray-taray. Nabang nagawa ang rin ko sa inyo.
Ay, sa balik. Yung panit. Ay, Robinson. Oh. Naging ka na siya? Robinson. Nani, oh. Ano yung isa po? Ano yung may? Pwede? Instead mo muna. Oo, nagkakan nyo. Uy, naku. Oo, nakaupo. Siguro ang tama. Aliado! Mr. Constitution, o din natin tundot na ayos. Ayun na, Sid. Ayun na, Sid. Oo, ang gusto ko. Oo.
picture mo, kailangan. Dahil yung doon na naman niya. Kasi natapis yung makulog, wala pa ba yan? Ano, magpaparating, Agad nga, hindi mo. papayan mo, ano, ang gulo na ako sa ano. Hindi ka na doon, napag-inom ito. Ano ba na? Kasi anak, woo! Magpapakangal, sino? Ito sa mga nagkanangal, ano, ito talaga angal. Bawal! Bawal yung pangal. Kung ako nga, ano naman, ito. Kuya, nabilang itong duwa ko sa kanya ko sa pangal. Ano yan? Hindi ko nga ito kung isang fishing. Paano nga? Hindi kayo po kami alam. Ako lang po. Gusto na ko no. Kaya bang gusto friend?
Kaya ako sa ako ang tayo. Hindi, bro. Mainit talaga raw. Ika, may sarway, wala ako. Balaan mo, kung makabalitan mo sa mga pinong Hindi ka nag-game na ngayon. Ano? Sabi din. Ito yung ang tanong. Oh, kami! Tama ko ba sa baba ang motor? Shot lumang. Kung patay na halpat, walang kung saan na halpat. Ano yung man? Tama na. May baby ba ba kasi? Kasi ba, may baby na ako pa yung parang daw may pero ka. Abala. Ang ano? Bata bala ko na sa ayos. Ay ko! Kawan! Awan ka. Dora, ko ba kala? Ay ko, sabulinitan niyo. Oy, naman ko muna rin kay Lord. Lord, oy, bakit mo na ako ay ko? Woo! Woo! Hey! Tika na mo! May kumakain sa bako! Wala. Ay, di ko sila kakain sa kabarali. Pero abo ayun. Ang cute. Woo! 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 Mayroon kaya. Woo! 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 Tungod. Nuan ka, ay pinalit ko na. Pwede na si Chelsea! Ay, pwede mo? Anak, parang mag-sip. Si ano? Ay, sila pinayin ay kung may ibig. Ready, pre, ready! Ready? Ready na, pre! Woo! Ready na!
lang yan. Idol, basta ikaw, idol, basta ikaw, manginig pa. Ready ba? Pansin na pa pa. Ready? Sige na. Isa pa, putang nila kasi lang. Start. Hello, badas. Putang na, Lord. Hello, badas. Okay, bro. Nakakatsi na ako, bro. Pangarap ko to, bro. No, leave. Huwag ka na ka. Drop. Sama-sama tayo, mga friends. Ang dami naman dito, puti na, oh. Para mag-awin. Nagal, bomba na kakagdat. Let's move now. Ay, go!
Ingat lang, ingat, nakalingat. Sige, sige, ingat, ingat. Badas, badas. Alam mo kung kailan na rin ito. Good morning. Alam mo kung kailan ko alam sa pagkapunta. Pasok. Oo. Kailan ka ba? Badas, badas. Badas, badas, badas. Lapit na ako. Oo, ingat, ingat. Meron pa, meron. Badas, badas, badas. Ouch, ouch. Pre, tara, doon pa naman. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang, napapakawala ya. Ano na kasing sila? Tara, kasinggir na dyan, kasinggir na dyan. Ang bago sakit. Ano yung pwedeng pwede ko? Wow, wow, wow. Akalain mo ng Bernard, doon nawala ng Bernard. Napakalain yan. Isa pa kasi. Pre, ingat, ingat. Buka. Alas na. Ang. Oo, patay. Pumus. Ay, di ba na? Wala po. Buknagar. Ano yung pangalan? Buhay na binagar, buwan. Ako ano na? Kuya Ebe. Ang sinabi ko sa iyong puso. Ano ba yan? Sabi mo? Buti na, nandito ako po kasi kung wala ako po kasi nandito lang. Rush ko kayo, wala, rush tayo, rush. Hindi na kapag. Ganyan lang yun pala, no? Nag-iisa kasi kanina. Wala na dito, pre. Badas, badas, ako. Ayan, ano? Uy, masabi na kami, ano?
rin na nagaya, kung ano kailangan niya. Dapat ba lang ang mga business? Napakagaling mo balas, napakagaling mo napakalayo na balas. Balas, dapat na. Ano ba, kurso yung balas mo? Kurso yun. Oh, kailan, Jack? Ano ba ka? Ay, ito! Malamig. Dada, dito ka lang. Woo! Ilang beses mo, pre? Ilang beses mo, pre? Ay, hindi mo naman ako ready, pre. Beses mo, pre? Ay, hindi mo naman ako ready, pre. Woo! Ay, hindi mo naman VIP. Sige, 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 sige. Extra, extra. Ano nga ako pala? Ano ka ba? Ano eh? Hindi mo ako? Ang tuloy ko yan, kasi nagkakaya yan, pre. Tuwan mo ako mag-sina. Ay, hindi mo ako para makakita. Mamaya, pre, ah. Ayun, ayun. Ako po talaga kami. Ikaw kahit isa ko rin. Mga puso ka mo. Ikakagam ko. Ano? Ako ang safety. Ako ang safety. Ako ang safety.
Ang simula skinny ko, simula, alas mo ko lang skinny ko dito. Ano po ako ulit? O, hindi ka na Ashley, nagalaman siya. Nagalaman. Nagalaman siya, Ashley, nagalaman. Ay, siyempre, kansit mo. Mag-tugyan, mag-trip. Mark Raymond. Kasama ko yung VIP. Yung VIP ko Ashley. May balas, makadas. Red eye, ako ng bala ng buwan sa inyo. Gagawin yung VIP ko ano, Ashley. Yun. Pagkatapos ko, Hey. Ano ba tayo ba? Bilog? Ako yan. Ako yan. Ano ba? Di na dyan! Ano ba ito sa talong ba? Sino ko ba ito sa liburan? Oh, banas. Wala. Huwag mo akong kaya sa bagat. Gawin mo ready na pala. Uy!
Wala, chicken mo, gadot ng ano, pang-screen. Bigyan mo pang-screen, pe. Kaya mo, pe. Kaya mo, pe. Sige, sige. Invite mo, invite mo, invite. Lord, sa trabaho namin, Lord, binigyan mo sa amin ang gusto ko. Bumilat ka, bumilat ka. Bumilat ka.
Ano ba yan? May kung sila lang. Kung ito lang. Yan ako na. Bilis na kami. Oo, Ay, mag-ano ka na? Magsabay ka ng tulos. Hindi ka naman tulosin mo. Dali. Ay, tuwo. sila ako. Magtuwo ka basta magtuwo ka. Hindi naman gawin. Balik sila ako. Oo, hindi ka na. Ito ako. Ha? Oo, tuwo ko na lang. Mo, balik na rin kita mo. Balik na. Back to the game. Kayo ba? Ang sarap. Tuwo na. Ikaw, di ba? Ano buhay mo? Anak ko kaya. Ano ba yun? Dali na. Yelo ka lang pa ngayon. Ako na ngayon. No, nagsulo na naman na. Ano na rin? Dapat nagsulo. Hindi mo ako dapat makano kita dito natin. Ano ba daw ang ano? Sulo kayo buha. Ako rin yung pangyo. Balik ako mo. Yan ang madali no. Hindi na. Saan na nga tolo mo? Basta yung mahal. Ikaw ang Buha nagmahal. ka ng buha. Ikaw ang mahal. Na. Wala. Na. Hindi ka na. Okay, dala ka na kayo. Tama, dito. Just day, I'm just day. Tama na ito. Ito, mga kapsyo. Ay, ito. Yan, yan, yan. Dito. Sabay nyo. Sabay. Yan ako. Ay, tama, dito. Hindi ako lang. Yan. Saka malalim. Yan ako. Manikita nila ko. Yan. Ay, tama. Yan, just day. Ikaw ako dito yung pao. Yan, yan, just day. Yung tuloy mo lang kasi. Ayaw, sabay. Oh. Ayaw, sabay. Yung sabay, yung mga essence. Ay, mama. Nak, ang sa kanya rin. Em, Tingnan mo. Mga natatanaw ako doon. bila, tarito. Tingnan dito. Bye. Tama na. Siyo. Siyo, sa ko no, no. Yan, yan, siyo. Siyo, yan, sa ko. Diba, hindi ko, inangan. Ayun, yun no. Ay, kare. Pangiro ko na. Pangiro ko, professional. Rasul, slow. Buwan na marino. Ay, kare, diyan ako sabihin. Salamat. Gusto ko yun, gusto ko yun, gusto ko yun lang. Ano yung may na kung may pa hindi? Baka maganda na kayo nga. Oy, kasi mo no, ganun kung halit ka.
Isa may rin? May rin. Iyo, kasama yun. Nagpaputok-pad ako dyan. Baka mapaputok. Red, isa may rin. Ay, karay. Putok ka rin. Hindi may ganda nun. Yan na lang, dyan ako. Magkatanong ko. Ay, may naman ako. Baba, hindi na magpadilon nila. Hindi na magpadilon. Ay, natin mo rin. Ang karay, ano ba sa kasama yung dua? Alam ko kan. Ako niya, hindi ako padilon rin. Hindi ako padilon. Isa na rin, lagi ka na rin. Yeah, oo. Hindi na ako nga yung... Hindi ako padilon Ano rin. kaya, Red? Tama, Lahat. Baka tigil kita. Ano yan dito na kita ka? ito pa na lang. Ay. Buka ka nga, kabar ko. Alam kita na rin, alam kita. Padilon mo nga, padilon rin. Ito lang. Ay, Red. So, yan na rin sa printing mo. Apin mo, ah? Oo. Gusto ayo. Utang ina ka buko mo. Red, kasi ka na rin. Dati ka sa Record na kita. Di ba ba nila naghahalip ka? Makahalip ka rin. Red, Red. This one, Red. This one. Wala pa naghahalip ko. Nakahalip ka. Pag chirikin din na, walang di kita. Ay, di naman ikaw makukuha yun. Red, ano Red? Pagkal, Red. Red, dapat dari na buwan nila Diyos natin. Buwan nila buwan. Sparring. Papanarap ka ako. Ang halos ko, ay ka. Ano Red, buwan ka na Red? Red, buwan ka na Red? Buwan na ka. Buwan ka na Red, pag nagkarating ka ba? Ay, magaganda ka sa Ay, sa baby ko. Ay, sa baby ko mo. Woo! Sparring mo. Huwag na katulong naman. Improvement. Hindi kailangan. Sparring. Ano mo ba sa kalaban? Ay, ito ang kahit sa kalaban. Sparring. Go. Go! Ito ka na. Hindi ko binabi. Kasi kung ayaw. Hindi mo na nga. Kung kasuntukan na ka rin. Hindi mo kahit nagkaroon na ano. Ikaw talaga. Sinaman kung
ka ng ayos doon. Uy! Apoyo. Ano ba kanya? Ayun, nashoot lang. Ayun lang. Ayan, pakununuan siya. Ayun, nabuhan. Dapat ko lang. Yun, dapat na naman inaayos. Ba't pa ako ayos mo? Ang buko ng ayos mo. Eh, tayo, nagkasumpili pa kayo ni. Oo. Sila na ako yan. Yan ako mo. Takot di! Di! Takot di! Ako na nakalaban mo! Nakalaban mo ang paliyak mo! Hindi mo na ako! Kaya pa rin ang ayos. Gampanan na ayos ko! Hindi kayo nagkali, guys. Dapat ka na dumaan ko. Naray, dala! Ayaw! Hindi na ako. Hindi na, sarapin na. Wala, eh. Kasi ito lang na. Okay, huwag nang read ang ayos. Hindi na. Yun, tulog ko lang. Sige ka na, sige nilang araw ko ng bala. Yan nga, yung ayos na. Nakakasok ko na rin. Yan nga, nagdadala ko na niya. Ano na naman, bebe? Hindi na nga, Job ko lang na sa buhay. Nakita na rin. Ano pa mo? Wow. Ha? Wow. Ano na rin? Yan, wow, gulano. Lunch. Pinapagay ko. Hindi mo. Yan. Hindi maganda. Hindi yan ba ako sa inyo? Ayan, magsalita din sa global.
Ito, asli. No, no. Ano? No. Ayan ako. Abay, gabo, matang-tang, ano? Oh, ay, gabo, ay, gabo. Wag lang sana, magaling lang. Hindi ko nice one, show. Wala na naman magkakilala. Wala ka talagang kasi sa atin. Alam hindi ko. Dahil pa man, ibig ka, ay ka sa aga, oo. 27. 51? Yun, sa akong pagkakas siya. Nakipasok ko. Irit talaga dito rin. Irit ako naman dito ko dito. Wala ka dito. Irit ako naman dito. Wala. Wala na rin. Wala na. Eh, putang tubig ko. Red, uli pa sa kitang gas. Hey, naano ko ba? Ano ka? Gabi kami. Gabi. Ito ako sa'yo mo. Ako na yun. Bigyan nga yung pawalit ko. Wala na yun na sila. Alam, gare nakakano ka. Ano, malinaw ang muro. Malinaw. Sabi mo, kung ano. Bigyan na itong presyo. Tulad ko. Ito nga yung pinaki. Butang ko doon. Para sa tulis na. Sige. Magkita na sa Para sa tulis Wala ka tayo, Carl. Uy, limot-limot mo ng ayaw. Hindi nagparasyon. Hindi ko mo pinakongkodil. Wala kang piling bagay.
para ulo ko lagi sa ay. Ano ba si tayo niya si Tare? Alam mo na, alam mo gawin dito ng ina niya. Talugod pa, rumulugod ako. Napatuloy ako na no. Patuloy ako na. Ay, ito na pala, may dalawang oras na dito eh. Ito na pala. Open mouth. Ang tuloy. Napor nabi. Kaya pa ko niya ito. Ano? Oh. Ay, ko lumot. Open na siya po. Ay, diskorta ako. Ano ka nga? Wala. Yan, ito na. Ano? Ulo boy, jeez. Sepat na shape. Ganun, studio. Ako rin ko rin. Ano? Patuloy na muna ako. Ano na muna ano? Ako rin galing na ako. Ako rin ko. Oh, ikaw, di ka meron na ginibusan ng liyo ito. Ayan ka na, Dashi. Bayad mo. Ay, yung iso. Sim ko ho. Bago po. Dali kang kasi. Oh, siya. Ako ano ganyan. Para sa kawan ng pangbayad. Pwede siya po. Ay, ba, luwa sa list. Wala naman sa ito. Na. Ano nila dito? Ano na yan? Bagong luwas. Kaya ito, release, tas ano niya, titititi ko. Ano, pinalaya? Great day. Pinatak. Release the baby. Release the mulang. Matagal na sige. Release the damulang. Yo! Lagi mo ka na assignment ko. Yeah? Yo! Wala? Pangalan ka nga sa nabi. Kung nakasya ang kakalang. Yo, bukso. Yun na! Yun na, na ako na. Dali, Diyos si Sidi. Ano yung nakali? Yung ba ako ngayon po? Diyan na kayo ka ngayon. Ikaw nagalit. Galit yung friends. Sila wala na sila. Pamunod. What do you play? Ay. Siguro nagbababarin ko. Paborito ko si CJ. Wow. Buka ay bukutagbo. Bukutagbo, matiyan yung ano, mag-develop na.
Ang mga demo na i-create mo ng system. Ang mga system, pagkakita ito. Ano yan si Jay? Sa likod dito si Jay? Abang ano yan si Jay? Ano yan? Race, Race na lang. ay 40, 24. That ang kulong si Pirata, ako eh. I want to be a king of the pirates. Ano? Panagod sila dito, pero ano. Diba? Mag-kiss ka sila. Gawin liban mo yun. Da, Nagwari. Ikaw ka na sa Salakano. Hindi kang pangko. Pwede si Tanto. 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 Tanto ka rin. Si, sabi, ito, kami nilibila ko siya. Kalau pa pala, hindi ko kasi naman siya kundo. Sabi, makita ko ano sa mga dahil, dahil. Ano sabi, kung ano, pagkalit na kang diwan. aswang. After the skill, that will Yes, alam. You just wanna be a strong like a precious one. You don't give me and red sa hindi. So, hindi ko sila ulit na bago ko patigaran. Utang mo ba? Ano po? Promise ko lang. Utang mo nga magto. Uy, ito! Yan trading ako airport. Ano yan ako? Hindi naman ako sa mga Ikaw na natapos ano ang bed mo, please. internal. Good! Di pa may tayo na makuha mo sa bed mo, ha? Napansin. Sa third grade. Wala may pinagtusok mo. Mabira ka rin. Mabira ka. Strong isa mo rin ba? Master of all ko yung mga kaibigan na siguraw. Ano ka? Huwag kong pinagtuman. Ano? Samurai na ani? Umunay ko sila. Ay. Ano sa kita po? Sunod nito siya. Sunod doon. Yo. Kuya, yung before ano, ay ano, awingin. Awingin snow. Awalin natin. Sa ablag yung fish yan.
Ay, laki. Bro! Hindi ang laki ko na. Hindi ako lang lagi. Ang sa akin, ako wala. Puto, may wiki na pa yung store, ah. Ayun. Wala ka na wiki ng stage. Yung first, you're gonna awake. Dapat ko kung paano. Yan, di ba? Yan, di ba? Pagbawa ko si Bilang, Dre. Ganun ako. Ganun niya. Direct correct talaga. Ganun ako. Wala rin, hindi ka lang magparang ang tulog ko. Hindi na po yun. Galing kasi. Avatar. Avatar the last year. Ha? So, The last bender? Hindi ka? nakasarap ko sa alaman. May the last, pinakahut dyan. So, ikaw ko sa nalengke. Tawa ka lang. Sulo ang mayo. Wow. Ang sibig mo, mataba. Natawag siya ko yan. Hindi daw. Yung naka-vlog mo pa nito. Ito. Oh. Ako naman, ako, naka-video. Yung perform. Lane, may lagi po kali sa Lane. Lane. Pira lagi po mo. Apa? Say. Ano ba na ko? Lane sa a. Ay, eh. Utang iba. Bakit sisili ka nila? Hindi pa parehas kami. Sama. Nanandog. Yun lang. Mga silang walo. I appreciate ka go. Do you want? Wala na yung tanya mo na. Ah, Gold. Siya, bigyan mo. Oh. Plug mo na no. Ikaw ka na kanta rin. Ah, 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 ah.
Si Clark, si ano, Glenn, tara po sa kaya pagdadalitan si Isaga. Pinawala mo ng kwento ako. Magkasado. Siya nagtanong ito. Sabi natin. Magkasado. Bulog yun. Tutubog. Magkasi. Okay, I will find it. Ano nga yung tao? May walang klase. Yeah. What the drink? Ay, Just Diyos may Diyos pa po. Pati mo pa kita. Kung talaga yung pinulog sa akin, kapit lang. But I did not absolve everything. Uli rin ba niya? Bawal mo mag-stage. Sweet. Oh. Siyempre. Kailangan natin mag-plan. Iway ko ba? Tapos kung yung bawa. Pagpala ko na ito tayo. Freaking go and play there for 4 hours. For free, sabi mo. Full play ngayon ka. Tinawag ka ba ng electrical? No. Oh! Utang ka rin. Kasi minasage. There's something. Usual around you. Any minute there are going to be wow. Tanda ako, kanina na lang ito yung photo. Talagang ito na ako, ang tanda ako. Parang sana ito rin. Pinag-aalala ba yung tinagay photo? Pero siya sa photo. Wala nga ito may photo. Nagtago pa lang ay para yun. Ito. I don't have it. Yung pulsi ba may tulas mo? Sabihin. Oh. Alay ka.
Okay. Sino may continuity ka? Sino may continuity? Sino may lang? Oh, never mind. Please, I like and share with them people too. Oh, please, so good, bro. Please. Help. That. Oh, wala mo. Ano pangalan, Jake? Eh? Ano? Miko J. Mio J. Ah. Iban sabi. Boy, Diba? Diba? Ha? Iban sabi. Mandok mo kay Pang. Mandok mo kay Tanga kaya nga, nag-ano ka? Nagkastos ka kung nag-ano ka, mag-asa nagbabakal ka ng group. Oh, what happened? Diba? Tingnan mo. Hindi, baba. Yan o, ako. Pinakal ka kay Tuwa. Ginagat ko nito. Iso! Sino ba pinunito at si Dio? Inakatrabat na lang, Ben. Diba? Sige. Inakatrabat na lang ng bilog. Wala! Real with Kate? Ano ako? Ha? Pag-run ko talaga ako. Talaga ko. Sa kampo ko na nun. Para discourage na ano ka dapat mag-isip. Ha? Okay, dito ba yun at saka? Dito. Ay, baka daw. Pero mainit daw. Ano rin? Ano? Ayan at saka pagtawa na? Mabibit na? No? Bukan ya. Ano rin mga tubig na rin? Ito mo na po binir. Teka, isip na kami. Mga driver lang sa buwan mo. Pasta. Yung pasta. Ano rin? Hindi mo rin ito sana. Yung uy, may nagano sa kuya, may nagpipil sa kuya ko gayon. Ano, grade 7? Kaila! Kasi mali ito, kaila.
Irish. Siya? Iyan? Nagudo. Diba kasi? Diba kasi? Shade, diba ka? Oh my God. Dahil, Gawin ka man ako. dahil nakasili. Ito yung mga dumak. Kasi malipay. That's that. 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 God. Punyag kita, rin dyan abang game. Yun si Bangolo? Ha? Wala. Kaya naman ko si Jets na lang na India. Then ko si ano, boy? Liverpool sabi. Wala. Ano? Then ko si ano yan dito. Oh, boy. Turang mo ng klase. Pati ka. Asuka. Hello? Subay ng lalaki. Ay, na pang HD. Sabi mo ba, Bestie? Ano? Ito. Yan. Yan. Diba? Diba? Ano po na siya? Subukan ko ba kung ano mga ito? Subukan din siya. Ano kang sumibig? Bagusay na ka ko dyan rin. Dinakbad ka na. Sabi ko, it's water like the sita. Sita. Ilog nito, ate ko. Dinakbad ka na sa tubig. Ayun. Sita yung dapat nila ang Gusto ko sila makatak. Nangangahapon kay sandali. Kaya dyan no? Kabungkon. Pero siya ro. Ay, Diyos mo, ay tanga kaya nga yun. Aray! Sikat Balik ko na. na. Balik ko rin kaya makalit. Ganda na yun. Hello, yan. Sabi na. Snow na tayo pag-ibig. Sound effect. Tingnan ko rin yung pagpag ng pagpag. Pagpag sa parang sunog ng sunog. Sinabi sa lahat. Hindi yun nga. Saray ka na. Sarap-saray na sa mga lingay. Pinutol ka. Bilang bukid. Saber! Kumbra-kumbra! Bakit narinig mo sa ko? Sabi ko nga lingay. Ako nga, kapag ako nga, di ko. Sige, sige. Hindi na ako di matubog. Hindi ako matubog. Hindi mo kayo matubog. Uy, mura, dumagan si Jay. Jay. Milano. Yan nga na. Yan ang KFC. Milano.
Aga na. Ano? Tres, dos, uno. Thank you. Eh, manang masalahan expert na kakaligo. Tuloy ano, ito. Ayun. Pero ang boy ko na ito. Yung Rigolo, Gonzales. Kama sila nga itang nabi yung Lapin ang beso, malo. Bakit subo lang ano, grabe. Iyo. Oh, yo. Ay, Ano ito? Pero, Dito? kahit ano, Ay, di na ko. ano yan ako, pero ginagawa. Ano man, skills? Yung maakinig pa. Ano yan, three? Yung nandun sikat, yun ako pero. Parang mo nga ito. Eh, Marami ba? dapat na. Ah, Ay, yung bakla pala. grabe yung Wala. creative spirit and gravity for us. Wala na. Meron ka naman daw essence book. Hindi na ano. Kaya maganda na sinaki. Yeah. Ay, pinlak ko ng tulak-tulak. Sir, ano ka sa coffee? Siguro, makanta niya. Wala po. Gusto na may snow. Pwede mag-ano.
So, dito. Ikaw. Sige. Go. Go again. Bye. Ito ang mga board. Ano ka nga? Sige, sa'yo. Ang bait yan, may ganun sisig lang si Galvez. Edit pang kabilin. Ano, what is that? Isa po. Nagpapang katingan. How to get ano, what is the strongest tool to defeat the, ano, yan, the light. Kasi magpala ka, ano, ano pa yan? Ay, muli kasi ito yung sage. Bakit? Anak to. Ano nagtawag sa inyo? Do you have two brothers?
double side 6. Electric siya. Racket. Pag sumusunod ang buhay ka nga, ito. Ilusog mo muna sa mo. Hindi man mata. Batak nga, inaliman mo medyo di bawa. At may 5 minutes kang bago maganda tuloy. Pag nabot ito, wala na yun. Five minutes. Mati mo nga sa 5 minutes. Mabuhat ka. Mabuhat ang balon ka. Wala ka na rin. Wala ka rin. Lugi. Ah, Sorry ko magsubo ng ano mo. Sorry ko gamit na soy. Tapos naka-uberon ka. kasi lang lang. Para kay Vietnam. Chicken. Yeah. Tanga, nagkalo na balik ko cool down. Ayaw ko nagawin ko kay ano, kaya ano. Tinitibis na. Iya, rin. Ang padak mo. Muli na silang pag-ibig-imagin ang mga ito. Lang. So, pagkasali. Pero oray ko sa tama. Kami ba ito pareho? Siguro, Ang gawa rin gusto tapos sa 5 minutes. Nakulog ko, tira ko ang lugar. Sabi ang No? Hello, dyan ang dalumol ni Mama. Nakita ko ang dating ito. Wala ba? Oo, wala pa. 3 minutes na sila? Ay, nari ko kayo? O, doon yung nakatapos. Ang oras. Paano mo na Upawa restaurant. Gagana. Gagana. Pag nagalag mo, tapos na. hindi naman ang mukaya ko. Ika magduman, mag-dito ka dyan. Matalig yung pamagagal.
Magtatapos yung teach. Makakipong ka naman. Okay? Ay, first year na ako. Dahil, okay ko natapos. Ano lang, Ha? Okay? wala sa nagkataga. Wala mo din sa mga. Ako tayo din sa mga. Ako yung sa Tulog? Bago. Ano ba? Tapos ko na. Tapos mo? Ano ba po kang maganda? Kaya buka sa mic na ah. Hindi ka dinari niya sa natin. But, yo, Tago niya. yo. Bakit na? Pagdadala ko sa mga stay na, pagkakalo. Pero bakit ito kasi hindi na nag-college? Iya, nadala ka na sa telephone ko sa Ano say? Ano rin? Tulog ka? Tawag? Ano rin? Wala po lang masay ko.
Oh, tapos hindi mo na dito, puro kapunta. Buwan, palungan na ako. Dali na kay Tuloy. Pamuwas, dali na.
Ano, takdab! Hey! Pamatin. Yang may dapat iyak. Ay, bye. Sabi mo talaga mo. Yang natin na niya. Kaya nga nilagalan. Mas research mo. Dito daw. Buwis, Manoy. Buwis, pagkakas sa Pilipinas. Isang ba? Di ba? Sabi. Kung pingli ka pa, hindi ko na treat. Wow, kaya. Mas na ito. Kaya. Grabe na. Oo, kamaniwag. Grabe na, mas kamaniwag. Oo. Hindi nga, nakakalakaw. Dahil na rin sa buho. Oo. Lubos. Buwan mga pagbato. Murag na nga, hindi mapansin sa na. Kung pangarap, diyan pag formal yaw. Eh, pinangarap ni diyan ang kukul. Enamora lang, kinasaya na. Kung ko may bibili dito, labas ko lang. Wala nang pagmama. Kung sa babae yung sa baba ko, pag-ilis sinampungan, ano ba tumulong sa nang hirap. Pinahit ka na malahat. Kaso may dilit ka ito na dilit. Hindi ko man sa ano, Mabubok sila kulay. Mabubok sila. narito. Masok nila. Matagal.
Warning, Tamad. Enjoy ko rin ang bawal tapos yun. Ikaw, bawal nga rin COVID yun. Tato, up na.
Tapos,
Vamos, abangan ko sa mga sa 100. Ay, ang nakulit May kumakal pala dyan, 4 na kilong baga. Hindi pala madali ang mga kilong baga. Ah, sa iyo, ah. Iyo. Then, diba?
ikaw ka lang. Ay, ano ba siya? Saan ka? Ganun ka tayo. Pero ba? Hindi ko tao, jangan menimpunai mudik di bakal day Ayaw ka nila sa akin. day bukan baca yang saya yang apa tadi sih dari kuhat apa tadi Ano? apa nama sekarang pun ayah nama
Sawo. Maano ka hindi? Matambay. Singko? Ano? Hindi nakatakot sa mga kawat? Ay, nangyari. Para pinakasunod sila. Sige, nabigyak pa sa bagay, tambak na tamo. Okay ba?
Mali na itong ano? Right. Boss! Hindi ko mo nagpa-dibo. Dako lang ko nila pahangin. Ako ate merong naglabakaan. Hindi kaya nagtapos. Ako ba ka? Ako ba ka nang tapos? Hindi naman sa mga ko. Wala naman pagtapos kayo ito. Nalabahan ko lang. Sige na, ipulakan ako to. Pagtinang mo ko. Dahil magpiksabi ko siya. Ipulakan ko.
Yan na yan sa maximum pwede. Hindi mo ko ba naman yung ginawa nitong video certified. Kasi nga ginagawa niya, no? Ginawa niya, alam ko siya. Kaya niya, alam ko ayan, hindi ko mawag na break kasi ito sa iba. Mapaparin. Paano kung lalakman paper?
May ilo. May ilo ka pa? Pero,
Ano yung kung talaga? Ano magandang tulad ko yan yung magandang may piano, motor, limang lahi kung nakula. Then, may dun ka sila. Una.
Jabber. Pero wala ako nag-ibigay. Wala ko. Open na dikit yun. Ha? Nabiluan sa kuya, Ana, Yeglawin, Yeglawin, Ana. Ano ba sa mga? Dadang, sampay mo na ito. Puno ka? Nakulang ang bagay. Smiling kung duman sa ito ko. Ano hindi? Naman pula akong duman. Ito pa kami presyo. Pero kung nag-silpi. Wow, yun yung personality ko. Ba't talaga nagagawa ng sinabi? Ano ko naman ito rin eh? Sampay mo na. Ay, nara na itong nunitabahan mo. Hindi ako ako kayo. Isa, dalawa mo din. Hindi ako rin sa Kasi ako din mo. Nasa Korea. Napapalya ako na. Nagdala ka na. Joan. Joan. Hindi na naman ito yung nagkaka Joan. Sana ang tumatapos natin Joan. Kaya sa dati ba? Aray. Harap na wala. Oo, marami ka? Marami. Ano talaga? Pag hindi mo.
Kapitulong ko.
Eh, madya. Video ang ko na lang. Sa bakla dyan. Niya doon sa Pilipinas siya. Ano niya ba kung man? Ayun mo pa na. Mga nandiyan, mga bubag. Lumas? Big Mango!
Binuno. Sabor. Okay, 4-3. 4-3 sa ball. Sabi. Gusto ko sa menu. Ano ba yan? Ano yan? Ha? No, kasi na. Ooh. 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 Ano na? Amen, nakadapat pag ako, men. Ayun. Parang gulo. No, mamibisbit na to. Mami na to. Ayun. Eh, stop. My name is so cute and really nice. Siyempre na ito mo.
Wala man din si Kuya nga na libre. Ito pala itong mahal mo. Kasi ang mahal ko. Tingin-tingin mo na ako. Kami mo to. Ano na to? Naglakan niya ako. Naglalaro kami sa mga wala na po kami. Ako pa. Ano yun? Ano eh? Diyan na. Nakalang ko sa tayo. Ako ko na to. Basta na sa Facebook. Hindi mo. Tingnan ako mo. Doon ka na ulos yun. Nakapinalayan siya. Asan? Bako man. Todo. Todo ano? Talaga mo kayo? Tuloy eh, alam ko kung Iba, ano ka iba? Hindi mo naman iba kapatid. Marami ka ng iba. Ayun mo na. Ano ba daw kamasin? Kita sa ano ka pinag-pin. Ano? Napulog! Kailangan sa taas, sa taas. Gusto ko 50-50 mo. Naisip ka, iwan ko. May dadak na Boy, mo. Pili na kayo. Eh, pati gini. Eh, hindi na silayan. Dapat nagaling na siya. Mo to play. Galing ko na yun.
Eh, boy, kaya ako. Silungat, nilisinat, Uy! Eh, baka yung mura na tulad eh. Siguro din na. Huwag mo na kasi ito manahit na ini-negotiation mo eh. Wala yung ganito ko eh. Wala naman naman. Hindi ka na. Sabihin mo. Ay, mag-rock ko. Wala ganun. Magkakatang kita mo, bakit ka maligyo? Anak ka na ako, buhay, sisinod, palimin. Madami ako magkakatanda ako, hindi na ako ng buhay, pagkakatanda ako. Hindi na ako punta ako. Ay, na-online lang. Oo. Ang ganda. Wala. Ay, napatabasin. Wala pa ako. No, kasi sira. O, tawag mo! Woo! Okay, nga, kita rin tayo. Ang buko talaga. Nay, kasi sira, ito sila kasi sira. Ay! Ito! Baka kaya bigyan ng ayaw. Ay! Ay, po na yun. Ayaw! Wala Wala ko kaya mga hayop. Isang potol. Oo, nagsisi ka nga. Tinulay sa iyo ako na direktarasyon na. Kung talagang ako, kung isa, ano yung mga puta ako. Siyempre, bakit tumandi ako sa dito ko? Tumanasaro ka, sanado. Gumanda pa nga yun. Hindi Oo, gumanda. nagsisi ka talaga ng mga hayop. Pag nagpagalang ako. Hindi ka. Nangyayari na. Ready, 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 ready. Ready na. Ready, ready. Pwede na ako kaya ka mo, ano yun? Ano lang siya? Kumus ka nga. Kaya nga, ano yung mag-gusto? Ako yung mag-gusto.
Ay, para ako sa ito nga. Nakulo niya ako sa pataas. Ito na lang gusto ko. Ako pwede na kami na. Ano na ba ko kung nasa araw ko siya ko sa ano. Ito Kami pa pa naman. gusto ka kasi ka nga. Ano? Nakatalis eh. Dapat mo siya dito. Ano? Ako din no. Iyo. Hindi ka sa likod mo. Pero ko punta ka pa. Oo, hindi pa sa parang man na. Mira. Ayan ka din, no? Istak ka muna sa Hindi, yan. Pagdama ko yun, dati. Uy, yun ang gas. Ano mo lang po dyan? Huwag mo mo lang yan. Tawag mo sa nagagawin sa mga oras ko pala.
Kasi, yung masaya. Ikaw ang daw. Di ba na-hard ko ba? Hindi ka naman sa loob.
Kita napasan na tusok ko. Stroke. Ha? Dahil nag-iway. Ang lab, anak ko lang ako ito. Pero naging mag-prepare ka nito. Wala to. Sige lang.
Yes, yes, ang tanong na. Kaya na lang ako. Ano yung mga mo? Lola, doon ko muna niyo. Di ba overlook kayo? Madamo. Ano pa nila? Ay, ito, nakita mo, may tuloy mo. Nakakuha mo sa neto. Nasabi ka, ano, ito ko ng ano. Kunya ko ba, dahil ko, kunya ko. Wow, nakabuwag ko na nga. Buwag ko na nga. Iya. Araw. Ay, ito ko nga, katama. Ano, 8:24. Ito, tampak naman na wakira. Puro-puro ka lang. Ito lang titignan mo. Kuya, tapos kanay pa ka.
Ay, mo, tapos hindi ko na mo. Ang namin yan. Ay, kung paano mag-ano natin. Ganyanin ka. Okay lang. Oh, oh. Ay, ang namin. Wala. Ako. Rush open na one. Kaya naman sa time ni Kuya. Ah! Balik mo po. Hindi lang pala. Dapat daw. Sus, pwede ko ta! Ano na? Basta mo. Ito kailangan ano kung mga tayo puno. Wala, hindi na eh. Payo na ito mo. Ito pa yung Ako sa sudo mo. pero pa. Diba doon na dahil yan? Sorry, kaya tayo sila ko ba? Laong! Ano? Ganda ko mo. Orang kita lalu. Bapak ada pun. Uy, dito ka agad. Rush, rush. May luto. Alam mo, isipin ko kaya nga, kurang pa ako. Hindi mo kaya nga magagawa.
Instead, isang instead, ay, nangangalit na. Ay, nan. Ramon. O, tanak! Kalatak mo! Mga na niyo. O, luwas! Mga pinagluwas niyo. Huwag ka na, tulus mo. Nagluwas niya nga, na ito. Ito, ano? Hindi na wala ko pilit mo kaya. Hindi, malapit yun. Pag durog na galit, bakit pilit mo matumadaan? Dali, yun pala. Oh, Sniper magic. Ayun, ako. Ako na bala. Sige, kailangan nyo. Ayun. Ito, boy. Umuwi na. Ito. Yes, nga, ni Mario. Kailangan mo po, ano? Ito. Kung nagkakabit ko lang, Likod. Ito, Mario. Ito. Ang bro. Oo. Oo. Uli lang.
Siyempre, sa muna yung Alis na lang mga. Talaga na oras ka to. Alam mo ba ba? Yusip, ipanin ka. Ano mo na lang sabihin? Drip ka nga yun. Ganto. Wala lang naman dito. May pwede mo. Agad, agad. Ito! Woo! Video!
Mga times na Nakulong kayo, nagkita sa'yo. Tapos nagsasaktan sa orang na, wala kayo din. Nakatay, singa na ako. Isang Alexa. Kaya nga, hindi mo nakabuhan. Parang yung rep yun, ako hindi buhay nga niya ako na magsusukat na yun. Wala na kaya.
What's up, what's up? What's up, what's up? Dali ka laban, oh, dali ka laban. Oh, dali, dali! Ay, bobo, putang ina ka! Bubad na ko! Oh! Oh! Uy! Ang ina, hiwalay tayo, hiwalay.
Ako nandoon. Nandoon pa eh. Hindi na kasi hawak ka. Palablog na si ate, sobrang suwabe, ang salbabe. Wala. Wala mo alam. Hello. Ano ba kalaban? Sino ano number mo? Nalin mo. Number 4, buka ka ano? Wala nga ba, game mo kanina. Maganda ba, pre? Pre, maganda ba? Beto ko? Pero kalaban, buka nila. Pero kalaban, Mas maligid ka mo. Ikaw mag-drive. Ikaw mag-baba. Kaya. number 4, sakay ka ng number 4, sakay. Pangulo dito ang group. Ayan. Ayan mo, hindi ka pa ng ulo. Ay nga po ng utak. Ako na. Matamalingan niya. O, ingat ka. Uy, yan lang. Ay, pa mo na. Ayaw mo yung bebe. Oo, kasi yung tigil ko. Ano, kakain nito. Ano, kakain. O, kayo kotse. Yan. Bam! Hindi kayo dapat na.
Ayun pala, halika ka pa. Tara tayo, bilog. Isukin, okay naman nila. Hindi, pinagdadaan ko pa din. Bumaba rin. Inatro mo, mate. Kapula. Long, orang tao. Ay, so ano, so, nag-iili. Uy, pinagkakaroon mo. Sa kabila doon, sa kabila. Sino gusto na exit? Sino gusto na exit? Ano na? Sino na exit na Yes, exit? like, balik. Oh, tara, exit tayo. Ikaw. Wait. Uy, siya kay Ma. Ano ba ba yung batawan? Kulit, bigat. Sana di DJ. Masaya ko, number 1. Ano ginawa ko? Masaya. Una ko, una ko, Pasakay! Yung kanina mo. Wait lang, hindi ko makasakay yun. makulog ko. Wait lang, oh. Okay, dalaga na. Kapit lang. Paano na ganun? Ay, verification ko lang ang Facebook. Baboy sa natin. Hindi ka daw natin kung ano lang. Checklist. Kung nakatiliga, babi. Baboy sa natin yun. Yan, nakadyan naman niya ako. Ako sa lamunan, ang sayang ang ano. Oh, Ano sabi? Pala si G. saan na ako mo? Hindi ka man. Ano to na ako nga? Parang dawa-dawa sa puso. Okay, nagibig na. Nasa mo na ito. Ang sa mga yung kasi madali ka nga. Paano yung pami ko dito? Mas madali mo eh. Hindi ako mag-tip yung ano. Nasa mga pala na. Okay. Ayun, may ate mo. Umiiyak si ate mo. Ika kasi. Mama, uwi na lang tayo. Ako. Umiiyak mo siya. Ako.
Dahil ba kung ano kayo patuloy? Oh, yan ang galing. Oo, nila sa body, no? Ay, ako, wala pang ko na eh. No, may simple ko, tumawag ko. Sarayin mo. Sabi mo sana, wala kami nagawa. Sarayin nga ni Tano. Oh, sorry, Tano. Hindi mahilig na Wala parang. man siya. Lang, lang. Tara na, bom ka na! O pwede ba? Papalit ka na lang nga yun. Ito sila ni, ano? Papalit ka talaga. Nag-video din kayo. Ito pa nga, isusunod ko nga. Kaya nga rin. Kasi may tumakot din si Tepon. Ano, ang nasa 104. Open ka sa mall. Good student always good work. What's right? Uy! Magkano? Sabi kami nag-aral sa luwas, so, pag mabat na tabi yan. Anong ilang mo? Mo? Hindi pa lang.
Oh, shit! Mama. Ano man ni Hindi. Ulit din sila.
Kaya. Sulat. Yan ang bayaw. Ay, kasi dun sa mat. Ako na. Ngayon, kasi dun sa mat.
Mel, iba talaga nila ang galing ko. Yung answer sa mga answer, para pinaligtad ka sila.
President Love and John. Wala kang parang nakakita. Ibang ganitong ano, iba-ibang mapili.
Kasi pa kayo ba na papel? Sarado na. So, wala, matulog ka niya hindi ka single na ako. Nakay ko pa pang papel na na. CJ? Papel, ano, hindi yung papel, oh. Grabe siya. Yeah. Ano, report? Bakit doon na nga, saan yung
gusto na yun. Wala na naman. Ayun. Dahil na, ah, ah, yan. Ilang banda ka na kaya ilang ba? Ilang security sa alert? Ito yung nag-advance para video na video para mabas ani bakit maglalasing mo? Kung may klase sa agaw, yan. Sabi mo ba? Yan. Suspended pa po. Pagkakasigawan namin mula sa pagkakasig. Yun ang nakatay na ang patay na yun. Mas lakas na yun. Pwede ba yun? Pero ito po, para dito sa lima.
Okay. Lalagyan ko siya ng pagkin niya. Yun, nakutuwang mo. Ano dyan? Hindi ka mamuli? Makatulog yung balik eh.
notebook ba ba yung Ito kanina nito, yung gamit ang sa YouTube. Yung nagpapalala mga April 19. Grabe. Yung nagsabi, bakit nagpapalala pa din sa loob? Pasok pa kayo sa diba natin. Kaya uwi mo kami na sa YouTube. Lahat ng mga familiar words yan? Yung maging sentence. Paano nga yung plus one, give the meaning of the following unfamiliar words and use them to sentence. Ang familiar na niyo, na maging sentence niya.
guys. Tapos,